Palaw na. So, okay na po ang Palaw ngayon. Back na sila ng kaibigan, kakarga nila papunta doon. Ayan, ayan. Maraming ice ang kaibigan, kinakarga nila kasi lalaot sila. Okay ra? Okay ra? Ulit ko ha. Ayan, pasok tayo mga kaibigan. Long, usulot ko lang ha. Ayan, dito na po tayo. Nakakit na po tayo sa bangka nila. Titingnan natin kung saan nila pinakabay. Nice na yan. Braso dito. Buhay ng mandaragat. Shout out mandaragat. Yan po. Salamat. Okay.
salamat. Dili mabali. O